So sa withdrawal guys ay meron po tayong $1 na matatanggap. Meron din po tayong 10, 20 at 50. Hello mga ka-Barbie, it's me, Barbs TV. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel at kung hanap mo kung paano kumita ng extra income online, ito ang channel na hanap mo. Dahil sa channel na ito, nag-a-upload ako ng mga applications, website, at crypto mining and investment gamit ang inyong mga cellphone, laptop at computers na pwede mong magamit kumita ng pera. At hindi lang yan, namimigay din po ako ng cash giveaways through GCash. So ano pang hinihintay ninyo? Sali na! Paano sumali? Ito ang ating mga mekanika. Subscribe na at i-click mo na rin notification bell. Kita sa ating screen. Gamit ang ating social media group ay pwede po kayo magbahagi ng inyong mga tanong at pruweba ng kitaan sa ating mga applications and websites. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my channel! So today's video po, meron tayong ituturo sa inyo na isang application na kung saan ay bagong-bago pa lang po ito at pwede po tayong kumita dito na wala po tayong puhunan. At kung gusto nyo pong malaman ay stay tuned lang muna po tayo dahil magpapasalam po muna ako sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang at napadaan ay huwag mo pong kalimutan na i-subscribe at i-click na din ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong i-upload na mga videos. At paalalan po sa ating mga viewers na ugaliin po natin na magbasa ng ating description box dahil nilalagay po natin doon yung ating personal experience sa mismong application at website na ating tinuturo. At hindi lang yan, dahil sa ating munting bahay na ito ay namimigay din po tayo ng pa-free giveaways. Paano ba sumali? Pakitingnan na lang po yung ating pinned comment section dahil nakalagay po doon yung ating mechanics. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So ito po yung application guys na sinasabi ko po sa inyo. So ilalagay na lang po natin tong link nito sa mismong ating description box at sa ating comment pin section para mas easy na lang po kayo makapag-download at makalogin mismo sa app na ito. So una-una po natin gagawin dito guys ay ipapakita po natin yung different na categories na nasa baba. At the same time guys, i-explain po natin yung mga ways of earnings dito guys at yung withdrawals natin. So ngayon guys ay meron po tayong tinatawag na daily check-in. So ngayon po guys ay nakapag-check-in na po ako at meron po ako natanggap na 500 pies at automatic po yun siya pupunta sa ating mismong income. At ngayon guys, paano po ba natin yung makiklaim? Pupuntahan lang po natin yung check guys. So click lang po natin yan. So, automatic po yun siya, makakatanggap kayo agad ng 500 pies. At the same time po guys, in day 2 naman po, yan po yung makukuha ninyo. And the day 3 guys is yan naman po. So, paano po ba tayo kikita dito ng madami pang points or pies guys? So, simple lang po. Ito po yung tinatawag natin na sa bounty task guys, ay meron po yan siyang different mission na kailangan po natin i-follow guys at susundin yung mga instruction para po makuha po natin. So, ang gagawin natin guys, click po muna natin yan. So, ayan guys, after nyo po maklik guys, ay dyan nyo po makikita ang lahat po no, ng mga rewards or yung missions na dapat po natin na gagawin. So, simple lang guys, ito po yung kapalit nyo guys, pag once nyo po no, ma-follow yung isang task guys, ay meron po kayo makukuha ng 7.4. So, example guys, click po natin yan, yung top offers. So, sa top offers guys, ay kailangan po muna natin i-follow to guys, install, and then for 60 days, the new user po yung dapat na mga categories na makapasok po, no? So, ayan, and then kailangan po ninyo siya laruin guys, ayan, and then dapat guys ay makatotal task po kayo ng 12. At the same time guys, kung marireach nyo po yung level 3, ay meron kayong 800 automatic papasok hanggang matapos po ninyo itong level na ito guys at makuha po ninyo yung kabuuan na 7.4 million. So, ganun po siya guys. So, kailangan nyo lang po i-follow yung instruction para po makuha ninyo yung earn of pies guys. So, ayan. So, madami po yan siya guys. So, ayan po. Kailangan nyo lang po i-follow.
at sundin yung mga instruction na binibigay nila guys. So ngayon po guys ay labas po muna tayo, X po muna tayo. So dito guys, meron tayong tinatawag na invite of friends. So kung gusto nyo pong gamitin yung ating tinatawag na invitation code guys, you can use naman po para automatic po kayo na makatanggap ng 0.10 US dollar. So click po natin yan guys, sample. Kung gusto nyo pong gamitin yung ating code guys, ay nasa screen na lang po, no? Para po maka-automatic po kayo makatanggap ng 0.10 US dollar. So, ganun po siya guys. After you use that one guys, ay may automatic na papasok. So, kung ayaw nyo na pong gamitin guys, ay pakilapag nyo lang po sa inyong mga code guys sa ating mismong comment section para po magamit ng iba at makatulong tayo sa inyo guys. Ayan, labas po muna tayo. And then for consecutive 3 days at 7 days po sa paggamit sa apps na ito guys. At daily po kayo nagla-login, may automatic po kayo matatanggap na 0.10 US dollar. So ayan po guys. So tanong, paano po ba natin makukuha itong Pi Exchange? So simple lang po guys, by doing this task guys na ating pupuntahan ngayon. So ito po yung news guys na tinatawag. So sa bandang baba guys, ayan, may news po tayo. So habang nagsuscroll tayo later on guys, ay meron po siyang mga tinatawag na surprise gift guys. So automatic po yun siya papasok or lalabas lang po guys kung meron po papasok na ganitong mga icon sa ating mismong pagsuscroll. So ngayon, papakita natin sa inyo guys, punta po tayo sa news. And then muna guys, bago natin sisimulan, ay titingnan nyo po muna itong tinatawag na to. Water level guys, na kung patuloy po tayo nagsuscroll guys, or nagbabasa ng kanilang mga articles, ay umaakit po yung water of level, at meron po silang mga surprise gift, okay? And then later on guys, mapansinin nyo po dito din, may lalabas po din siya na isang gift din po guys na kailangan po natin i-watch through advertise guys para po maka-income din po tayo, okay? So ngayon, ito-try po natin. So papansinin niyo po yan siya guys. Habang nasuscroll down po tayo guys ay, ayun, may pumapasok na. And then yun yung sinasabi ko sa inyo guys. Ayun po, may lumabas. So click po natin yan siya guys. So kung papansinin niyo po din guys, kung hindi po tayo magsuscroll down guys ay mag-freeze po yan siya. So ayan, nag-freeze po siya. Okay, automatic po yan siya guys. So click po natin yun. Pag i-click nyo po yun siya guys, isang advertise lang po yun, and then may automatic po yun siya papasok sa inyo na points. So ayan po, may pumasok na points na po. So ngayon patuloy po tayo magsuscroll down guys. Ayan. So papansinin nyo lang po yan sa baba guys, yung mga surprise gift nila. Ayan, pies lang po yung matatanggap natin. So later on po guys, ay meron din po tayong matatanggap na mga exchange of pies. So sample po nun is pies, yung mushroom, ganun po guys. So habang nagbabasa lang po kayo o nagsuscroll down po kayo nito guys, ay pwede po kayo maka-earn. For example po, wala na po kayo masuscroll guys, pwede nyo po na i-click. Po din siya para po mas dumami itong pies natin, okay? And then mas marami po silang laro na coming guys. So ayan po siya. Ngayon babalikan po natin si rewards guys para ma-explain po natin yung invite of friends. So invitation naman po guys ay meron po tayong madaming matatanggap. So ngayon guys, babasahin niyo po iyan. Yan po yung tinatawag natin na invitation code guys sa lahat po ng ating mga friends. Kung gagamitin po nila guys ay meron po tayong matatanggap na 0.30. Pero meron po yan siyang tinatawag natin na instruction guys. For example, invite, click po natin yan. So ito po siya guys, yan po yung ating invitation code guys. So if gusto nyo pong gamitin, ayan, pakigamit na lang po. At the same time guys, kailangan po natin ito mapafollow. So una po guys, kailangan po muna nila mag-register. And then after 3 days na consecutive gumagamit sila guys, ay meron kayong matatanggap na automatic na 0.10. At saka for 7 days or 1 week guys is another 0.10. So automatically 0.30 US dollar po yung makukuha ninyo. So dito naman po guys, by showing your code naman po, no? Ayan. So ayan po guys, for another invitation code naman po. Ayan.
ay pwede din po kayong makapagtanggap. So ayan. So meaning guys, meron lang po tayong reward na invitation na 3 po guys. So sino po yung makagamit ng 3 na invitation na to guys? At same po yung tawag na regulation or instruction guys, ay kailangan po talaga ma-follow yun. Okay? So ayan, labas po muna tayo. So ngayon pupuntahan po natin yung pang-apat na categories. Ayan. So dito guys, makikita po natin yung tinatawag natin na edit of profile guys. So dyan po natin makikita later on yung ating pagbabind sa ating PayPal. At the same time guys, ito po naman yung withdrawals natin. At automatically guys, yun naman po yung conversion ng pies natin ngayon sa US dollar. So ngayon guys, click po natin yung ating bio. So ayan sa bio guys, kailangan po natin yun siya guys na ibabind yung PayPal natin sa baba. Ayan, after PayPal niyo mabind guys, labas kayo, then dito sa withdrawal. So sa withdrawal guys, ay meron po tayong 1 US dollar na matatanggap. Meron din po tayong 10, 20 at 50. So ang kapalit po nun guys, ay kailangan po muna natin mag-ipon ng mga pies na ganito guys. Okay? So yan po yung mga tier of pies guys na kailangan po muna natin na mag-ipon. Then afterwards guys, ay pwede na po natin makiklim through PayPal guys. Okay? So yan, labas po muna tayo guys. So ayun guys, meron kayong natutunan sa ating apps today na ating tinuro. At kung meron po kayong question or tanong guys, you can comment down naman po para po masagot natin. At bago po mag-i-end yung ating video, ay mamimigay po muna tayo ng pa-free giveaways. Ano pang hinihintay niyo guys? Tara na! Thank you po and God bless.